Welcome to Jollibee. Oh, yeah! Oh. Naka-order ka na? Na Jollibee. Ah. What happened? Go on, here you go. You go. Thank you. Nagsadot mo na makaipuy. Patay ka niya! Can I get the 8-piece chicken? Oh, yan. Naloko na. So kami ay order number 504. Oh my God, nakarating din tayo. Ang tagal-tagal ko Ano nangyari? nakaharap sa counter And then? para mag-order. Tinitignan lang ako ng mga nagtatrabaho. Dalawang Pilipino, isang non-Filipino. Tapos, hindi man naman ako lang mag-isa doon para akong tanga, hindi man tinatanong kung anong kailangan ko. Kasi yung dun sa computer dun sa loob, it-in lang. So, hindi man lang tanongin anong maitutulong nila o anong kailangan ko. Ako pa ang nag-ano sa non-Filipino na, can I order? Sabi niya, there. It says it in. Sabi ko, we wanna do layaway. And then, outside. Tapos lang, Yeah. nag-ano lang siya ng outside. Hindi naman kami takam na takam sa Jollibee kasi ang bahay namin is 5 minutes away from Jollibee. But gusto lang namin i-support ang Filipino Pride, Jollibee. That's the flag. Tapos, so, nandun ako nakatayo ulit sa harap niya sa labas para sa takeaway. Tapos sabi niya, ma'am, order there. Ang ganda ng customer service ng Jollibee, grabe. Dito sa Roma. Hindi naman kami taga-Rome, so hindi ko alam kung ano procedure ng pag-order doon. Kasi sa atin, you go sa counter. Okay, tama na. Pagod na ako. Yeah, wala akong nakitang umiti doon. Wala nang nakangiti eh. Puro nakasimangot yung tatrabaho. Hindi ko alam kung masaya silang tatrabaho. Peace tayo! Baka hindi.